Ayan, so crabs. And then we have this kale. Healthy siya. Pwede rin kangkong or spinach, pero I'm trying for the first time kale. And then meron tayong garlic and onion. And lalagyan ko siya ng konting white wine mamaya. Yan. Okay. So let's try to cook. Onion. Sibuyas. Sabi nila, nagbigay sa akin ng tip para hindi ka maiyak pag naghahati ng onion, hugasan daw. Nakakatulong siya sa akin. Nababawasan yung pagiging matapang na sa mata. Ayan. So, tayo. Iwain na natin yung ating onion. Gawin ko lang siyang into 4 pieces, ha? Para malaki-laki siya. Yan. Ganyan. Into quarters. Para magiging ganyan siya, ha? Medyo malaki. Hindi siya into cubes. Tapos, meron din tayong favorite ko ang ginger. Ang garlic. Ngayon, pag nagmamadali tayo, pwede tayong gumamit ng garlic crusher or presser para pino na siya. Pero of course, dapat tanggalin natin muna yung balat. Okay, so, ang gagawin ko lang, hatiin ko siya ng konti, ng maliit, para magkasya dun sa presser. So, yan. Ito ang presser. Lagay natin siya dito, sa loob. Lagay ko sa loob. Yan, mga 3 maliliit na pieces. Ipe-press lang natin siya. Yan. I-press. Kaya na ang lalabas na siya. Yan. Pinong-pino siya. Parang medyo may pagka-pasty. Pero okay siya. So, yan. Lagay uli. Lagay sa loob. 2 lang kasi malaking hiwa. And then, i-press uli. Yan. Iba kasi ayaw na mabahuan yung kamay. Pero ako, gusto ko yung amoy ng garlic. Kaya lang, ngayon, nagmamadali tayo dahil gusto ko nang kumain. So, press. 1, 2, 3. Press. Ayan, ang ating garlic presser. Ginagamit din namin to para sa salad. Imbes na mayonnaise, ang ginagamit namin, Greek yogurt. With oregano. Okay, so you see, ready na siya. And then, yung pampalasa rin ang ano ba ito? Ginger, ha? So, balatan lang ang ginger. And then, cut into slices lang. Nasa inyo na yung kung gusto nyo pahaba or flat. Pero ayoko naman siyang maliit na hiwa kasi minsan may mga kumakain, hindi na napapansin na garlic yun, ayaw nila ng lasa. So, gawin lang natin siya. Gawin ko lang siyang flat, ha? Ayan. Para kung ayaw nila, nakikita nila at pwede nilang i-set aside. Yan, okay? Okay, let's get ready. Ayusin ko lang ito and then we'll start cooking. Ayan, so yung crab natin, nag-iintay na lang siya. And then, pinapainit ko na tong oil. Actually, deep fried siya dapat. Pero ako, hindi ko siya dinidip fry. Konting olive oil lang. And then, ilagay ko yung crab meat, ha? Ayan, check natin. Nag-sizzle. Ayan, nag-sizzle na siya. May reaction na. So, magandang sign na yan na pwede na siya, ha? Yung iba, yung crab nila, binabalutan nila ng konting cornstarch para maging crispy at para ma-seal daw yung juices. Pero sa akin, wala nang time, kaya diretso na siya. Okay, let's see. Ingat lang ha, medyo matalsik siya. Okay. Lagay na natin siya per batch. Yan. Tapusin ko yung batch na yan. And then, yung susunod na batch. Okay? Ayan.
Hindi naman siya dapat matagal iluto kasi iluluto pa rin natin sa uli. Oy, ang sarap ng amoy. Grabe, ang sarap. Amoy na amoy ko. Okay, so mabilisan lang siya. Yan. Kasi iluluto pa natin sa uli. Kasama nung onion, garlic, ginger, kale. Pero grabe, ang sarap ng amoy. Yan. Basta magkaroon lang siya ng color. And like what I said, ginawa ko siyang high heat. Okay? Yan. So, intayin lang natin, ha? Sana andito kayo para naamoy nyo. Grabe, ang sarap ng amoy. Wow. Parang nasa Pinas. Okay? So, basta hindi na siya translucent. Yan. Ayan. Tatanggalin ko na siya at isasama mamaya dun sa ibang ingredients. Yan. Ito yung nauna. Yan. Yan. Grabe, ang sarap, no? Ayan. So, nilagay ko na ang onion. Yung iba, spring onions. Hindi ako nakabili ng spring onions. Kaya itong onions lang ginamit ko. Inuna ko yung onions kasi yung garlic mabilis siyang masunog. Yan. So, ayan, nagiging medyo transparent na siya. Hintayin pa rin natin ng konti. Ang sarap ng amoy ng crabs. Na ang garlic. Mabilisan lang siya. Garlic. At hininaan ko talaga ang apoy. Okay, so garlic, onion, lagay ko na ang ginger, and then ang kale. Lagay ko na yung kale, ha? Ayan. Hayaan lang natin siyang mag-wilt. Tapos ibabalik ko ang yan. Hintayin lang natin siya mag-wilt. Ibabalik natin yung crabs. Okay. Balik ang crabs and then lalagyan ko ng white wine and butter. Okay, abangan lang po natin. And so medyo dark green na siya. Ilagay na natin ang crabs. Sarap, oh. Wow. Lagay na natin. Lagyan ko siya uli ng konting garlic powder. Pampalasa. Pwede din lagyan ng paprika powder. Lagyan ko siya ng paprika powder, ha. Okay, konting paprika. Para maging intense ng konti ang lasa. Stir and lagyan ko na siya ng white wine. Teka, buksan ko lang, ha. Okay, itong white wine. Lagyan ko siya. Konti lang para magkaroon lang ng konting tubig. At yung alcohol naman mag-evaporate siya. Kaya nothing to worry. Sarap. Grabe. Amoy ko na siya. Yan. So, hayaan lang natin mag-evaporate yung alcohol. Yan. At hayaan nating maluto yung crab meat. Low fire lang siya, ha? So, antayin natin. Ayan, naamoy ko na yung amoy ng alak. So, nag-evaporate na yung alcohol. So, antayin lang natin, ha? Ang sarap. So, kainin ko siya with rice. Medyo brown rice or quinoa. First time ko rin mag-quinoa. So, first time to use kale and quinoa. Ayan, oh, sarap. Diba? Nag-orange na siya. Ayan. At ngayon, nawawala na yung amoy ng alcohol.
para hindi siya mag-dry, coveran ko lang siya para maluto siya sa steam. Siguro mga after 5 minutes po pwede na siya, ha? I-check natin. Okay. Ayan, habang nag-aantay tayo, kayo po ba, ano ba ang favorite crab dish nyo? Rellenong alimasag, masarap din. Ang favorite ko talaga, yung merong coconut milk. Tapos may kalabasa. Yan, ang sarap niyan talaga. Favorite din ng grupo ko yan. Pero ito, first time ko mag-stir fry, ha? Kayo, anong favorite nyo? Masarap din yung talangka. Ayan, ako favorite ko din yan. Ang sarap magkamay. Okay, let's see. Yan, yan. Namamawis ng ating cover. Ayan. Kaya medyo magiging juicy siya. Hindi siya dry. Kasi naluluto siya sa steam. And yung steam, hindi naman siya nag-evaporate dyan. Kaya hindi siya dry. Hello! Oh my gosh, ang amoy. Ang sarap. Ang sarap ng amoy. Ayan. So, siguro mga 5 minutes na siyang naluluto sa steam. At nakita nyo naman yung color, di ba? Orange na siya. Ayan. Kaya, i-add ko na dito yung butter. Konting butter lang nilalagay ko. Para sa akin, parang ano siya, creamy taste. Okay? Ayan, oh. Wow. Pwede nyo rin siyang lagyan ng konting tubig para kung gusto nyo masabaw. Kaya lang stir fry tayo. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng maraming tubig. Hinayaan ko lang siyang maluto sa steam niya. Okay, so hayaan lang natin mag-melt yung butter. Yan. Dahon ng sili, pwede rin ito. Ayan. Konti lang siya kasi ako lang kakain. Dahil ayaw ng husband ko. Buti na lang, kaya solo ko. Ayan na siya. Ayan. So, halo lang ng halo para yung butter yan, nakita nyo naman, 'di ba? Yung laman niya, oh. At orange na siya. Ayan. Ayan. So, ready to eat. Kainan na po. Of course, kamayan is the best way to eat this one. Thank you, Lord, for always providing for us. Hindi po kami nagugutom. Maraming pong salamat, Panginoon. Okay, this is it, our finished product. Stir fry crabs with kale, ginger, onion, and garlic. Yan. So, meron akong brown rice and quinoa. Try ko silang dalawa kasi kinulang na yung rice ko, kaya quinoa na lang. Yan. So, enjoy everybody! Again, thank you, Lord, for everything. Salamat, Panginoon. Lagi po kaming binibigyan ng sapat. At maraming pong salamat na ikaw po ay patuloy na nagbibigay ng kalakasan sa mga kinakain namin. Tinataas po namin yung mga taong walang makain. At ikaw po, Lord, ang magpo-provide sa kanila dahil ikaw ang aming Ama. Okay, so thanks everybody for watching. Very simple. Very Filipino. Kamaya na!